Isang mapagpalang umaga dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market at tayo po ay mag-update ng kanilang mga latagan, no? So lalakbayin natin tong 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So yun po yung address ng lugar na ito na inyo pong mapupuntahan, no? 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Paki-waste lang po at lalabas po yan itong lugar ng bayan po ng Malabon Fish Market. So mag-update na tayo. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So update natin yung mga tilapia ni Boy Tilapia. So ang mga presyo ng mga tilapia niya ay 100 pesos na kada kilo at may tumpok din po siya sa halagang 100 pesos, no? So yun po yung mga presyoan ng kanyang mga tilapia Batangas. So Boy Tilapia, ayun, I'm back. Nang ilang araw pahinga po si Boy Tilapia at si Boy Bangos lagi na lang siya nandito. Boy Bangos kasi lagi nito. So ayun, busy si, Sabi ko nga money can buy happiness. oh. Kailangan natin magpahinga. Ayun, syempre dapat may pahinga rin. Hindi pwede puro hanap buhay. Kailangan magpahinga din. Hindi mo pahinga yun, gagawin niya pa yung mga nakutang sa kanya. So update natin at may customer si Boy Tilapia, no? So ang timbang nasa tamang tao. Nasa tamang tao ka po, pagkatamang So puntahan nyo lang po dito si Boy Putik. At siya po ay nagbebenta dito ng mga golden pompano. Ayan, 350. So ito po si Boy Putik na nagbebenta po dito ng golden pompano. Ayan po yung mga datag niya, no? Kung nasa tamang tao ka, nasa tamang timbangan ka. Yan po, yung tamang tao, magkakit sa maling tao na, okay na ako. Kaya lang pag namali, maitim eh. Salamat Boy Putik. Shoutout, salamat din. Good morning sa iyo. At lapitan naman natin si, ang ganda ng talapa, oh. Paano, pasok! Pasok! Magkano yan, kuya? 100? Oy! 350 lang, tamang timbangan. Shoutout naman sa vlog. Ayun, shoutout sa'yo. Kaya na kayo. Salam boss, salam. Paano pa kayo ng presyo? Dito. Tama mali. Uy, quality! So ang ganda ng laman niya, no? Ng mga talaba na kada tapo ay 100 pesos. So dito yung mga seedless na ubas ay 100 pesos ang kilo. At dito naman tayo kay Boy Bangus at update natin yung kanyang mga latagan, no? Ng mga latag. Shoutout po! Good morning, good morning. Shoutout po. So, good morning po. Shoutout po. Hello po, shoutout po. Good morning. Ayan. Ingat po. Ingat po sa pamimili, ha. God bless po. Sige po. Thank you. Shoutout po muli. So, ito po tayo sa pwesto ni Boy Bangus. So ito po yung mga presyohan ng yellowfin tuna po natin dito, no? So 200 pesos na kilo na mga yellowfin tuna at 320 naman po sa mga golden pompano. So yun po yung mga latag na bangus ni Boy Bangus. So ayan, busy si Boy Bangus, no? Hindi natin maistorbo. Marami siya mga mamimili na tumatangkilik ng kanya mga bangus dagupan. So yan po yung update natin sa mga latag po nila dito sa Malabon Fish Market. So lapitan natin sila doon sa pwesto ni Boy Tilapia. So meron na naman tayong isang kaibigan doon na dumayo, no? At namili at nakita rin tayo dito dahil sa paghahanap nila kay Boss Lando Explorer sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shoutout po sa inyong lahat dyan. Kakaabante po tayo, no? So medyo siksikan ng kalsadahan natin dahil nga sa gawa na marami tayong mga mamimili, no? So shoutout sa iyo ulit, Boy Tilapia. Ayun. Sabi ko, Boss Tilapia, So update na ako, El. At ibayin ko na itong kahabaan. Salamat. So update na natin itong mga kahabaan, no? So sa dami ng ating mga masugid na manonood.
So nakita si Boss Lando Explorer. So medyo picture po muna tayo. Yan yung mga latag, no? Matambok, mataba. Yes. Mataba din po yung nagtitinda si Boy Taba. Aray ko. Nakalagay kasi. Hindi ko nakasalanan to. Nakalagay, oh. So, 50 po kada tabo. Ito mga galunggong ay 180. Balsa galunggong. 220 sa mga pusit kalawang. At 80 pesos. Kada isang piraso po ng mga bangus na inyo pong mabibili. At mga gulay na po, no? Na mabibili po din sa murang halaga. So, shout out sa iyo, Lodi. Magandang umaga. Magandang umaga sa mga viewers natin. Ayun, magandang umaga sa mga manonood natin, no? So, shout out sa iyo. 50 lang. So, yan po yung mga mamimili natin sa bayan po ng Malabon Fish Market. At tayo po ay tuloy-tuloy ang ating update, no? Sa kanilang mga latag. So, dito yung mga sitaw po natin ay 20 pesos na lamang po ang mga kada tali. At ang broccoli ay 180 po ang per kilo, 90 pesos kalahati. Repolyo ay 70 ang kilo. Carrots po natin ay 120 ang per kilo. So, kalahati yung kilo po ay 60 pesos. So, ang kamatis po ay 100 pesos na mga kada kilo. So, meron din po kayo mabibili mga nakabalot, no, na mga gulay po dito sa Malabon Fish Market. At tuloy-tuloy ang ating update sa kanilang mga latag po dito na mga gulay na inyong saktuhan na pansahog sa inyong mga lutuin. Ulam sa inyong pamamahal, no? So, ang manok po natin dito ay manok na calves. Yan po ay mga backbone sa halagang 100 pesos, no? Naubos na at ilang piraso lang po ang natitira sa kanilang latag na mga backbone. Huwag magtaka kung bakit bilis maubos, no? Dahil ang halaga po ay 100 pesos po ang kada plastic. So dito po yung mga broccoli po ay 200 pesos na kada kilo, no? Sa kanilang mga latag at mga prutas po na hindi po mabibili. So yan po yung mga presyohan ng kanilang latag na mga prutas na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So medyo pinuputol-putol natin sandali yung ating pagbablog, no? Kasi medyo meron tayong naririnig na sound trip. So mga sariwang lapu-lapu. Yan po yung mga latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at mga isdang so yan po yung mga latagan nila ng mga prek na gagaong at salmonete at mga kilo po dito ng mga taong natin ay 70 pesos per kilo. So yan po yung mga ina-update natin, no? So alimango ni Boss Loren. Magkano, Boss Loren? 500 ang per kilo ng mga alimango. Ito naman po yung mga maliliit, no, na alimango. 220 po ang per kilo. Boss Loren, salamat ha. Thank you. So yan po yung mga latagan na ating pong na-update, no. So sabi nga sa atin ng isang mamimili, medyo may paggalaw ang presyo ng hipon, no. Tingnan natin yung mga latag nila ng hipon ngayon. So dito mga kilo ngayon ng mga pusit, ang ganda ng pusit, no. 320 ang per kilo. Yun nga, at totoo, tumaas nga ang hipon. Tumalo na sa 380 ang per kilo. Sabi sa inyo mga idol, tataas ang ipon. Tumaas nga, totoo nga ang balita. 380 ang kilo, no? So yan po yung mga presyo ng latag dito ng mga pusit. At ang mga latag po dito ng kada piraso ng bangus ay 80 pesos. 180 sa mga balsa galunggong at meron din pong golden pompano. So yan po yung mga update natin. Ito ay latag din po ni Kuya Ricky, no? So dito pa yung latag niya. Ito yung mga tumpok, kada piraso rin po ng bangus. Penga 20 din. At magkano kilo, Kuya Ricky? Ayun, 200 pesos na lamang po yung mga per kilo ngayon ng mga bangus, no? At ang mga tilapia, ayan. 140 po sa mga tilapia ang Pampanga. Buhay pa. Humihinga pa ang tilapia. Kuya Ricky, maraming salamat po. Thank you. Tuloy-tuloy pa rin ang ating update sa kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market. Shout out sa iyo, bossing. Good morning. Shout out sa iyo, Boss Lando. Wala ka pa bang mga, wala ka bakit ng bayapas dun eh? Wala. Wala dun eh. Taas ang bayapas eh. Kaya wala pang ano, wala pa rin nagbabagsak sa'yo, no? 80 pa po na. Mataas nga. Mga pag binenta rito ngayon yun.
150. Ay, pwede na. Sa akin kayang-kaya ko yung 150. Pang ano ko lang, ibili mo 150 pang ano, pwede ng ulam. Pang ulam na no? So ito po yung mga presyo ng patola, no? Ang patola po natin dito ay 70 pesos na kilo. So murang-murang patola natin. Boss, salamat ha, thank you. At mga hipon po natin dito ay 360 naman po sa mga per kilo. So may paggalaw ang hipon, no, sa bayan po ng Malabon Fish Market. Biglang angat ang presyo ng kanilang mga presyohan ng hipon sa Malabon Fish Market. At yung mga presyohan po dito ng mga pusit lumot ay 330. At ang mga tilapia po natin ay 80 pesos ang per kilo. So yan po yung price update ng mga kilo ng tilapia. At dito po ay 90 pesos. At ang hasa-hasa po natin dito ay 220 per kilo. Yan po yung presyo ng kanilang mga natagan ng hasa-hasa. Ayan po ay 80 pesos kada isang piraso ng mga bangus at pusit. Magkano ang pusit, bossing? 200 lang yan, 200. Ayan, 200 pesos na kilo ng mga pusit. Sarap mag-adobo, no? Sariwa yan, sariwa. Eh, lapu-lapu magkano? 200 lang yan po. Ayan, 200 pesos na kilo ng mga lapu-lapu po nila dito. 200 na lang yan, boss Tando. Kaganina 280. Ayan, ang ganda ng ano yun, no? 200 to, ayan. Nasa lahat yan, boss Tando. So 200, murang-mura po yan sa kiluhan ng isdang lapu-lapu. Ang sarap steam nito. Dos ang kilo, no? At mga tumpukan magkano? 200. 100. Yung puro bangus po yung nakita ng mga tumpok ngayon dito sa Malabon, no? 200 lang, mami. Wala nang 220. Sa liwang po sa yan. Yan, sa lapo yan. 200 lang din yan. Ayan, sa lapu-lapu. 200. Salamat, thank you. At dito yung mga tilapia Batangas po natin, no? 100 pesos na kilo. Shout out sa'yo. At 130. Good morning, Bustada. Good morning. Tando, makakarating naman ako ng Australia rito. Australia na, ha? So 100 pesos sa mga kilo, no? Ng mga tilapia Batangas. So yan po yung mga in-update natin sa kanila mga latagan at mga tamban at mga magagandang bisugo na pamaksiw at mga latag po ng sapsap. Ayan, tinutumpak po yan, ha, sa latagan po. Ito po yung tumpukan po sa halaga 50 pesos. Ayan. Ayan, 50 pesos, 50, no? Magkano yan na? Ayan, sa mga tamban po ay 70 pesos na kilo. So 120, no? At mga bangus natin dito, oh. Yung mga 120 sa gulyasan, 130 sa mga per kilo ng mga bangus. So shout out sa iyo, Genggeng. Shout out sa iyo, Boss Makmak. Shout out, Genggeng. Mahaba na si Genggeng. Oh, shout out sa iyo, Genggeng. Shout out, Genggeng. Good morning sa iyo. At marami ba naman yung bag? Pakita mo, pakita mo. Pakita mo. Ang daming barya. Ang dami mo na collection. Shout out kay Kagawad Eric. Ayun, shout out kay Kagawad Eric Galiano ng Tondo. Boss Makmak. Shout out sa iyo. Good morning. Good morning. At yun na si Genggeng. Maldo na. Kumaldo na at magtatrabaho na naman. Magkakaliskis pa yan. So, shout out sa'yo, Genggeng. Shout out daw, Geng. Masaya na naman. At dito, kilo na mga tilapia Batangas, no? So, yung mga tilapia Batangas dito ay dagsa sa Malabon Fish Market. At mga bangus. 200 na lang. Kada piraso, Tate Pam? 130. 130. Ayun po yung mga presyo, no? Ng kanyang mga bangus. So, dito mga tilapia Pampanga. So, ito po yung mga kilo. At dito mga kilo na mga yellowfin tuna ay 180 sa kanilang presyuhan. Ayan, no? Good morning.
277. 270 na lang. So yan po yung price ng mga latag, 180 na mga yellowfin tuna. Ganito na ako siya. At ito po yung mga tumpukan, 100 pesos. Yan, 100 pesos na tumpok. At mga isdang lapis, no? Shout out, good morning. Yan, yung mga isdang lapis po yan, no? At tumpok din po ng mga papakol. 100 pesos. 100 pesos tatlo. Ayan, yung mga isdang lapis po yan, no? 100 pesos din po kada tumpukan. Salamat! At dito naman tayo sa mga latag. Yan po yung mga sapsap, no? So ito na yung mga nakita natin mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market at 80 pesos ang kilo ng mga papakol. Mga bangus po natin ay 200 pesos na kilo. So 100 pesos na kilo ng mga tilapiyang Batangas. Yan po yung mga pink salmon, no? Tumpukan. Nabayaran niyo na yung video. Pag po isa-isang talo, ulo salmon. Yan, ulo po ng salmon ay 100 pesos na 2 tumpok. kilo. So 100 pesos po, no? Mga tinutumpok po yan ng mga pink salmon. Wala lang yun. Yan na lang po yung mga natitira po dito, no? Ubus na lahat yun. Ako ko niya. 100 pesos kada tumpukan po ng pink salmon. Makita naman po natin yung kanyang laman. Ayan, no? So 100 pesos, no? Makakapag-ulam ka na ng mga pink salmon at mga tilapiyang Batangas. Ayan. So yan po yung mga ina-update natin dito sa kanyang latag. Dalawa 150 po ang binibigay, no? So bossing, maraming salamat. So puntahan naman natin yung mga latagan dito sa kabilang side na mga bentahan naman po ng mga tilapiyang Batangas pa rin po. So dagsa yung mga tilapia, no? Sa ating pag-iikot ay bagsak presyo pa rin po, no? So sa mga hipon ay napakadalang po na latagan. Kasi biglang angat ang presyo. So 250 ang mga kada kilo ng mga hipon nung nakaraan o nakalipas na ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market. Kaya sinabi natin bagsak presyo. Pero ngayon nakita natin yung mga presyohan ay pumalo sa 380 ang kada per kilo ng kanila mga latag ng hipon, no? So madalang tayo nakakita ng hipon dito sa Malabon Fish Market at napakataas po talaga ng presyohan. So dito sa mga tilapiyang Batangas ang bagsak presyo. Iyan po ang mga kada kilo ay 100 pesos, 120. So yan po yung mga price update po natin sa ating pag-iikot sa Malabon Fish Market. Good morning. Ang kilo po ng mga bangus 180. So yan po yung latag ni Annalyn Bernardo. Shout out. So dito tayo kay Agustin. Agustin, shout out sa iyo. Good morning. At ang mga per kilo ng kanya mga latag na mga tilapia, no? 100 pesos. Tandaan na lang, Buslando. 100 piso ang mga per kilo, no? At 120 sa malalaki tilapiyang Batangas. So yun na. 20, sandaan. So yun na po ang ating update sa kanilang mga latag at maraming salamat po sa pagsubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer. So hanggang dito na lang po muli. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye-bye. Walang namimili. Dahil sa patay yung mga tao. Ano ba,